Hello, this is Lovely Jan and gumagawa ako ng mga educational videos and tutorials. Just check out Lovely Jan's channel. Hello guys, Lovely Jan here. So for today's video, direct to the point na po tayo, how to withdraw your earnings or overall earnings dito sa involveasia. Kung possible nga na may kitain talaga tayo or may makash-out tayo gamit ang affiliate program ng involveasia kung saan kikita tayo mula sa commission from the online stores just like Shopee, Lazada, Zalora, and the like dito sa Philippines. At ngayon, dito sa video na to, ipapakita ko kung paano i-withdraw yung earnings natin. So, this time, mapapatunayan na natin, this is my first ever cash out kung sakali man na makakapag-cash out tayo gamit ang involveasia. Kung ready ka nang malaman yan, don't forget to like, subscribe, and ring that bell for more video updates. And, at para pa sa mga gustong mag-register sa involveasia, ilalagay ko na lang po yung link. Baka sakaling interesado kayo to have a passive income, link nyo na lang po yung link on the description below para po makapag-register at magkaroon na rin kayo ng commission from different online shopping store. So, kung ready na kayo, let's go to our video tutorial. First, syempre, kailangan natin pumunta sa ating browser at mag-login sa ating account through app.involve.asia. So, sa akin, nandito siya sa dashboard ko na dati. So, i-login ko na lang yung account ko. So, ngayon, nandito na tayo sa ating dashboard. Ayan, para makita ninyo yung inyong earnings, click lang ninyo yung payment, my earnings overview. Ayan. Ngayon, nandito na tayo. Ito na yung mismong overall or earnings overview natin. Itong nasa available funds to withdraw. Ayan. Magiging clickable itong button na to kung na-meet na natin yung 80 MYR or Malaysian ringgit na 80 threshold amount. Ito yung minimum threshold amount to withdraw the fund. Ayan. Bago tayo magsimula na mag-request ng withdrawal, be sure na naayos na natin itong payment details natin. So, click muna natin yung payment details. So, itong video na to guys ay para sa mga dun sa gumagamit ng PayPal account o ito yung preferred payment method nila, yung PayPal account. Kasi dalawang choices natin dyan, yung PayPal and wire transfer. I-explain ko lang na kapag gumamit tayo ng PayPal account, merong fees or processing fees na maibabawas dun sa ating kinita. Ayan, para malaman nyo kung magkano, click nyo lang itong fees may apply. Ayan, mapupunta ka na doon kung magkano. Ang pagkakaalam ko is 3 to 4% of your kita is the processing fee. Yun ang cons naman ng PayPal. While sa wire transfer, free siya. Pero bakit pinipili ko pa rin yung PayPal? Kasi para sa akin, itong PayPal pa rin ang pipiliin ko kasi ito yung mas mabilis na paraan na alam ko na may papasok yung kita ko dun sa account ko compared to the wire transfer. Ayan, so ilang days manghihintayin natin para ma-process yung ating withdrawable account or yung ating i-request na fund for withdrawal. Abutin siya ng 6 to 10 days using PayPal. Ayan. So, next, punta na tayo sa beneficiary name. Lagyan lang natin yung name na ginagamit natin sa ating PayPal. Next, yung PayPal email. Ayan, type na natin. And then, yung ating contact number, CP number. And then, sa payout currency, default yung Malaysian ringgit dyan. Kahit mag-USD yan, okay lang. Kasi kahit ano namang currency dyan, once na i-send siya sa PayPal account, ay makakonvert siya into PHP or peso. Once done, click na natin yung Save Changes. Ayan. Then, billing info has been updated. Then, okay. And then, balik tayo sa payment. My earnings overview. Ayan. Pwede na nating i-request yung ating fund. So, click natin yung request withdrawal. Ayan. Pagka-request ng withdrawal, ayan, merong ditong reminder na a processing fee will be charged on this transaction. Please refer to the withdrawal details below. Ayan. So, yung processing fee, so may babawas itong 4.43 mula doon sa kita nating 147.55. So, magkano nga ba itong Malaysian ringgit 147.55? So, copy natin. And open tayo ng browser to PHP. Ayan. So, mayroon tayong kinitang 1,700.29 Philippine peso. Ngayon, ibabawas natin yung 4.55 dyan. Sabihin na lang natin, minus 4
Okay, sabihin na lang natin yung 143 or yung 140 na natin for sure sa mga additional ko meron pa. So, ayan. So, this time, may kikitain tayong 1,618.04 Philippine peso. So, reminder ko lang, itong 147.55 Malaysian ringgit na kinita ko, guys, ay hindi pa ako nag-focus sa pag-promote ng mga links or clickable links to get traffic and then get sales. So, ito lang ay nagkuha ko mula dun sa pag-promote gamit ng aking YouTube channel kapag nag-review ako ng binili kong product mula sa Shopee, sa Lazada, or ginagamit ko. Tapos, nag-generate ako ng link gamit ng involveasia. Yun pa lang yun. Plus, yung commission ko nakuha dun sa mga nag-click ng link for involveasia sa akin dito below. Ayan. So, once na sumali din kasi kayo dito at nag-register sa link dito na ilalagay ko for involveasia, kapag kayo naman na yung mag-create nito, the same din, mag-click sila sa link nyo, kikita na rin kayo ng commission from involveasia. So, yun yun. Pwedeng mag-edit ng info muli. Ayan. So, nakalagay dito, net receivable amount is 143.12. Ganyan lang, guys. Once done, click na natin yung confirm. Ayan. Are you sure you want to submit your standard withdrawal request? Then click confirm. Ayan. So, may nakalagay dyan, withdrawal request submitted. Ayan. So, tapos na tayo. Nasabit na natin yung ating request for withdrawal. Then, back to payment history. Ayan. So, as you can see, processing na yung funds natin dito. Ayan. So, check lang natin yung ating account. As you can see, meron din tayong different mga eksena dito. Halimbawa, dito sa pending advertiser validation, ito yung mga sales natin na kailangan pang i-validate ng advertisers. Ito yung umaabot ng buwan bago natin pwedeng i-request yung withdrawal. So, nandyan lang yan, hindi naman yan mawawala. Galing pa rin yan dun sa mga links na na-click or may mga sales na i-validate lang nila pero papasok pa rin siya as commission. Next, sa commission on hold, 0 naman. Dito, nangyayari na mai-hold yung inyong fund kung mali yung pamamaraan nyo ng pag-promote ng inyong generated links. Ayan. Dito naman sa pending advertiser collection, ayan, pwede nyong i-request yan for early withdrawal para pumunta siya doon sa overview ng inyong earnings. Pupunta siya dito sa total earnings ninyo pag ni-request ninyo. So, gagawa na lang natin ng another video tutorial yan para alam natin kung paano mag-request ng early withdrawal para pumunta siya sa inyong total earnings. So, as you can see, yung ni-request natin kanina, nasa payout in process na. So, i-view lang natin yung details. Ayan. So, ito yung payout in process. So, 147.55 Malaysian ringgit. Next, dito naman yung commission paid. Since hindi pa tayo na-process dito, processing pa lang, dito nalalabas yung mga nabayaran na sa atin ng involveasia. So, halimbawa ito, bayad na to. May lalagay siya dito. Ayan. So, yun. As you can see, dito sa ilalim, sa all payment, ayan. Ayan, self-withdrawal, may ID number, amount, processing, may invoice, may conversion. Pwede nating i-download yan. So, download natin yung ating invoice. Ayan. Okay, and then open natin. Ito yung tax invoice. Ayan. May invoice siya. I-blurry na lang natin. I-blur na lang natin yung mga important details. So, ang mahalaga, nakita nyo na. So, ito yung mga kinita natin from Shopee. Ayan. Usually, mas malaki yung dun sa involveasia publisher referral program. Ito na yung nag-click dun sa link natin dito sa involveasia sa mga gustong mag-join, mag-register. So, kailangan nyo lang i-click yung link dito kung gusto nyong matulad na maging part ng involveasia publisher referral program. Click nyo lang yung link below, mag-register na kayo para magkaroon din kayo ng mga commissions just like this from involveasia group. Ayan. So, ang usually ginagamit nilang currency ay MYR kasi nga this is based sa Malaysia, Indonesia, and Thailand.
Ayan. So, from Shopee, mayroong 17.55. Ayan. Subtotal is 147.55. Processing fee, ito na sinabi ko, 3 to 4%. And grand total ng withdrawable is 143. Ayan. So, nandito yung details natin sa PayPal. Ayan. Hihintayin na lang natin siyang pumasok sa ating PayPal. So, i-update ko na lang kayo next video tungkol doon sa ating update kung pumasok na siya sa ating PayPal account or kung how many days din ang inabot na pumasok siya sa ating account. So, balik tayo. Next, sa conversions, downloadable din yan. Check na rin natin dito. Ayan. Your request is successful. Ayan. Okay. So, yung conversion, makikita natin, na-request natin, i-send na lang sa email natin. So, buksan natin sa ating email, yung conversions. Ayan. Open tayo ng Gmail. Punta tayo sa ating account. Ayan. Ang gamit ko ay ito. Ito tayo. Ayan. So, ito na siya. Yung exported payout overview. Para makita natin yung conversion report. Ayan yan. Please head over to this link. May report na yung ating conversion. Yung conversion is ito yung report kung saan yung links na promote natin ay may mga nag-click at nagkaroon ng sales yon. So, kapag nagka-sales yun, nabayad yung customer, magiging conversion siya. Ayan. So, ito na. May report yan. Okay. So, ito yung mga naging conversions niya. Okay. Mostly sa Shopee and involveasia. Ayan. So, ganun lang kadali guys kung paano mag-withdraw ng inyong earnings sa involveasia. So, hopefully, natutuhan ninyo kung paano mag-withdraw gamit ang inyong PayPal account. So, sa mga susunod na video natin, itatry natin gumawa ng video tutorial for wired transfer naman sa ating susunod na withdrawal. So, hopefully, maraming mag-click ng links at sa mga gusto mag-register as partner ni involveasia, click lang ninyo yung link below for the registration. Ayan. Okay, and then meron din tayong mga available links below kung gusto nyong magsimula at kung paano magpa-approve ng inyong mga application sa mga online stores gamit ang involveasia. Ilalagay ko na rin yung link below. So, hopefully, naturuan kayo, may natutuhan kayo sa video na to. If natulungan kayo ng video na to, don't forget to like, subscribe, and ring that bell for more updates, lalong-lalo na dito sa ating affiliate program from involveasia. So, with that being said, thank you for watching and see you next vlog. Once again, this is Lovely Jan. Stay safe.